Ni Dolores. Hi guys, nako karon diri sa Talisay niya. Since nagpiesta makaron, so nay linahi nagiandam diri. So nag-andam ni si Ate Dolores. Kuha ning suod nga amiga. So sa matawag siya Shakoy te. Kuan sudan. Muna si Ate Dolores. Hi te. Kuan pa kana. So mo ni diri ana na mga finished product Bukayo. So bukayo ang suludan natin. Lupi pa kana kuan ba So kana. prepare si Ate Dolores kay yan itin daw isuro yung diri sila ang kapit sa kuan ani sa area po siya. Mo na siya finished product ayun mo ni ang forma pa. So hindi kaabot na sa kaha ay init na mantika. Ito po niya kay si Pusig ang yahang Awa span. ta na. Iya kira. Oh, kita nga mau log. Oh, mana itu ika kami sing nga mungkin siya kasi dan isa ka sinudlan ni Ate Dolores. So ang lagyan niya is tag-size kay mahal ko kay Marina. Kunya plus asukar pa. Okay. So ato tilawan ang dito ni Ate Dolores. Sinudlan. Init pa siya guys. Sakto na siya. Nga. Ito lang na ito. Ito ba pwede ka? Gusto siya. Nga. Sulit kayo sa budget mo kay kung ina siya. Lamig pag yun siya. Nga. If ganahan mo kuan niya sa tao ka na order pwede ra kayo. So pwede ra kayo. So pila ka hada siya ibutang ka lang Ate Dolores sa iyahang sa pinabana no sa pila ka buok pila na mabayad pila na mabalik. Kaya ka. Kung order sila kung ano ko. Oh, panalitan. May pieces. Ha? Pag 6 ang usa. Tag-size ang usa. So magdepende yan na 600 kung order ng 550. Kuan 100. so kung 100 ka buok 600. 600 nila mabayaran. 500 okay na Oh. tag-6 pa sa dagan. Hangyo kuno pwede ra kuan. 5 pesos na. Okay, ano siya. Okay, so dito siya guys, kaya na snack para ng hapon. Abis na naman na isa po bro na ka ng mga salo-salo. Hindi mo siya i-andam. Nabigit siya sa init sa pero. I don't know kung bandit ang ganyan mabungnan siya pero pinano ko crispy ka po. Okay guys, so again, thank you so much pagkatana sa video ha. So ay mo kalimot ha, i-subscribe ang ako YouTube channel. Kaya update lang na po ron sa line ng mga video, mga kaon, mga music, kanta o sa paniha. Kaya na yun sa mga happenings po. Okay, so again guys, salamat po sa so like, subscribe po sa